Welcome back po sa ating channel. Yan, binabagyo na naman kami ng snow dito sa Saskatoon City. Kung napansin nyo nung mga nakarambalag namin maganda na yung panahon. Ngayon April 17. Ito snow ulit. Yan, lalabas ako at susunduin ko si Mrs. Yan. Pero check ko muna yung sasakyan. Baka kailangan linisan. Itong katabi naming sasakyan, no? Ay. Parang okay naman. Magkikis-kis lang ako ng konti. Let's sundo, mama? Ha? Let's go? So, yan ano. Mabuti na lang maganda naman ang kalsada. Yan. Tama nga, susunduin namin si Mrs. Sabi naman sa forecast parang ngayon lang tong linggo itong sa mga panahon na to. Kaya hanggang ngayon hindi pa ako nagpapalit ng winter tire gawa ng yan nga biglang buhos ng snow. And sabi nila yung long weekends ng May parang doon nag-i-snow pa rin. So tingnan natin kung sa May talaga mag-i-snow pa. Kasi dapat spring na. Nandito tayo sa Saskatchewan. Sabi ni Mama dun sa Toronto maganda na ang panahon. Gawa ng yung mga sa High Park nga yung mga cherry blossoms parang namumukadkad na dun sa High Park. Dito sa amin sa Saskatoon City ito maganda na sana yung panahon ng mga nakadaraang linggo Yung iba nagpalit na ng tire. Kasi spring na nga Ngayon snow ulit. Itong binabaybay namin Circle Drive. Yan. Pero dito ako dadaan sa may Idlewild. Medyo malakas ang hangin. Nasayaw ang sasakyan ng konti. Ito yung malamig Okay lang sana na snow lang pero sasamahan pa ng yung hangin na malamig talaga. Malakas. Yun ang malamig. Uy. Kaya yun, may pulis sa ibabaw. Muli. Slide. Pulis doon. Circle Drive. So ayan at nasundo ko na si Mrs. Kamusta panahon ngayon? Kaninang umaga. Grabe yung snow kaninang umaga. Yes. Last week, hindi nga last week, nagka-kite pa lang tayo. Tapos kanina snow na naman. Last week, nag-kite na kami. Nagsasaranggola kami ni Isabel. Nag-bike na kami. Tapos ngayon, taglamig na naman. Well anyway, nasa Canada kaya nasa Saskatchewan tayo. Ang daming memes about it. Sa Toronto to sabi ni Mama tapos maganda panahon. We're in Saskatoon. So warm daw sabi ni Ate Jen. Warm hanggang kailan? Hindi doon talaga naman kasi mga ganitong panahon talagang They say probably until May may mga ganito. Yung long weekends ng May, di ba? Yeah, sabi din nung kaibigan kong puti. Hintayin man niya mag-long weekends pa ng May. Pag nalampasan natin na walang snow,
Tuloy-tuloy na yung warm na panahon na papuntang summer na. Kaya wag na muna magpalit ng gulong. Sila kuya nagpalit na. Yeah, so drive slowly na lang. Ano kasi may pinalitan doon sa sasakyan nila kuya, may asira nung nakaraan. Kaya at the same time, pinalitan na yung gulong. Kumusta trabaho? Gamit na gamit, grabe. Pagod. Sulit ang bayad. Punta tayo ng shoppers? Yes, I deserve pizza tonight and tomorrow. Tomorrow, we're going to Kuya and Helen's house kasi magsha-shawarma night and wine night. Nice. Ay kayo, may pasok ako bukas. May trabaho. May pasok ako bukas. Tulog kami kina Kuya probably. Sila, ako pasok You ako want to bukas. go to Tata tomorrow? So anyway, punta muna tayo ng shoppers at bumili tayo ng pizza. Yan. Nakapagluto na rin ako sinabawang hasa-hasa. Tamang-tama. Dito na naman papasok yung I deserve this. Pizza. Pizza. So, Yung dati lang, yung in the oven. sarap yun, no? Yung PC, sarap yun. So let's go. Okay, anak. Bago kami dumaan ng shoppers, dumaan muna kami dito kila April, kila Pambansang Realtor. Kasi si Daddy Lo, This is pineapple. nag-bake ng hopya. Nag-order pala si Mrs. Kasi ibibigay namin siya doon sa kapitbahay namin sa unit, mga Pilipino din. Wala lang. Courtesy lang, sabi lang namin, hi po. Kilala na din naman nila kami, pero wala lang. Gusto lang namin bigyan. Para cute lang. Ito yung paborito namin. Spinach. Tapos yung cheese. Ito. Restaurante. Tig-isa lang. Nata. Baba. Sumama lalo yung panahon yun. Bumibiyahe kami papunta dito. One day later. So yan, good morning. Yan, ayaw pa rin na tumigil ng snow. Magdamag. Kaya medyo makapal tong snow ngayon. Yan. Magdamag, nag-snow. So titingnan ko yung sasakyan natin. Kami pupunta ng Market of Asia and pupunta kami ng Costco. And pupunta kami kila Kuya kasi meron daw shawarma doon ngayon. Titingnan ko yung aming sasakyan. Baka kailangan magbungkal ng yelo. Sasakyan ng aming kapitbahay yun. Galing ng storage yan eh. Tama lang, dito lang sa may daanan punta sa may driver side. Okay naman. Papainit muna. Dadaan muna ako dito sa Costco at bibili ako ng sangria kasi sila may magwa-wine daw. Dito sa Costco maganda dito bumili ng mga pampasalubong na alak eh. Kasi ang lalaki. Ito yung paborito nila. Masarap kasi ito. Ayan. Sangria, full pack bagong stocks. Ayan. Kaya dumaan muna kami dito. Ayan. Magbabayad muna ako. $17 din. Mga hard drinks. Thank you.
Ito na yung Argentina kanina. Yung binili natin sa MOA Argentina. Ready na mo. If you're happy and you know. It's ano yan po ba? Salbabida. Life raft. I like the, life... Ano? Sige. Ring. Ha? Life ring. Something. No. Anong English kan salbabida? ring, something ring. Anong sa English kan salbabida? Oh my gosh, ano bang English kan salbabida? Okay, kung sino una makakomment ko anong English ng salbabida, merong $50. Salbabida is life ring. Floaty? Sige. Sa mga viewers ni Marco, kung sinong maka-first comment ko anong English ng salbabida, may $50. I think life ring. Mag-google na ako. Isabel, slowly ha, makapangko si Jik-Jik. Sabi niya, dahil na naaalala sa BIK. Ayun nga. Buhay na yung mga subit. Bibi, makatama ka dyan. Hindi ka sa baliyo. Baka makatama ka May dyan. sinisend ako. Sila lang naman po ang mga marunong magluto dito. Itong dalawa. Kuya mo dati pa. O sige, minsan yung kapatid ko din. Actually, ako lang naman dito ang hindi marunong magluto. Recipe ni Kuya Fern. Ni Kuya Fern? Yan. Kuya Si Fern. si Kuya Pati Fern. ang sauce. Si Kuya Fern. Tapos po, bumili na sila ng mas malaking rice cooker. Yun yung dati. Kaso, Binili namin yun para kay Marco. nakakailan tayong ano? 1.5 hours. Sabi malakas ang kumain. Tapos, special rice. Pwede kong buksan? Pwede kong buksan? Special rice. Turmeric rice. Ay, malabo. Yun. Para sa shawarma rice. Tama. Nagpa-off na, nag-ano na. Nag-shopping na daan, nagpa-off. Nakala may kita na siya may. Ito na po yung weekly feeding program namin. Lalo na ngayon dito sa Canada, pag winter, marami talagang mga kailangan. Ayan naman po yung isa, kikialam. Sa mahal po talaga ng mga bilihin ngayon, ninais namin makatulong. Kaya, ayun. Meron po tayong mga galing ng ibang province. Mga bagong dating dito. Yan po, pinapakain po natin. Galing ng ano? Opo. Ayan po sila. So, tinutulungan po natin makasettle dito sa Saskatchewan. Yung po yung program natin. Ay, hindi ko yun. Ay. Oy, hindi malapot. Saan pa na niya? Ayo! O, picture! Ang thumbnail! Baba, thumbnail. Ano tong turmeric rice na may Oh, yep. At kung ano-ano pa. At kung ano-ano pa daw sabi ni Kuya. Yun, no? Anong sinabi ng pre-redoner, no? Iba na ata, pre-redoner yan. May option pa, lagyan ng cheese. Thank you po sa monthly ration. Yum, yum, yum!
Yun, pag chef ka at nurse ka pa. Ano? Chef nurse. Chef nurse. Siko nurse. Sarap. Homemade. Tapos meron pa kaming ano, dessert pa. Pamangga. Sagumangga? Sagumangga? Busog kami nung luto ni Helen. Di naman. Ha? Hindi naman. Tapos ngayon nagpaplano na ng ano, something para sa summer. Busy na sila. Check na ng mga hotels sa downtown Saskatoon. Hindi, joke lang. May plano. May plano ngayong summer. Plano lang. Plano pa. Kung magkano, mga hotels, sa Plano na sa doon. kung saan. Basta, maganda yan. Overtime. Anytime. Ako sa gasolina. Gasolina lang. Gasolina, magkano rin ang gasolina? Balikan. At least may contribution. So, yun lang po ang vlog natin ngayon. At dito sa Saskatoon City, ayaw kami tantanan ng snow na yan. No? Spring na, dapat. Diretso pati kasi ang anong hulog niya, no? Non-stop. Pero not to the point na yung umaakit din ng snow kasi basa din siyang dumadapos sa ground. Nung nakaraang linggo, di ba? Maganda na yung panahon. Yung mga ibang tao nga naka-t-shirt na lang, no? Pero ngayon, mahangin pati. Tapos mahangin. Yun. Anyway, it's okay. We're in Canada. Minsan sunny, minsan rainy, minsan snowy. Sabi nga nila baka sa May, ganun pa. Let's see. Sana hindi Minsan, na. Sana sa ibang parts ng Canada, Daddy, August nag-snow. July, Kaya, it's okay. Nandito pa. Magagawa natin, nasa Canada tayo. Tiisin ang lamig. Tapos lahat din kasi kami ngayon day off. So, family time. Family time. Sila kuya ng shawarma, wine night. Hindi mo naman nga masabing night kasi hapon. Ano na, mag-alas 8 na. 7:15 na. Pero in fairness, nag-snow ngayon pero hindi madilim. No? Spring na kaya ang alas 8 ng gabi maliwanag pa rin. Hanggang sa maging alas 9 ng gabi maliwanag pa rin. So yan, sa summer ganun. That's it. Yeah, that's it for today. So yun lang yung araw natin ngayon. Family day because on weekends, work. Work na naman. Ako may trabaho mamaya. Siya, may trabaho siya. Ako Kaya day off pag ako for 2 matutulog days. muna ako ng isang oras. Pasok na rin ako. Yan. So yun at thank you po sa panonood at see you ulit sa mga susunod nating vlog dito sa Saskatoon City. At siya nga pala nagpaplano kami ng trip ngayong summer. Maganda-ganda yung vlog natin na yan kung saan yan. Overtime na. Alright.